Good afternoon, everyone. Welcome to our Facebook live stream on our Facebook program, Ecclesia Veritas est Ecclesia Catholica. The true church is no other than the Catholic Church. Muli, andito naman ulit ako, si Brad Alvin Gitamondok, Bishop Delegated Roman Catholic Apologist, para mag-share sa inyo ng mga aral at doktrina na sinampalatayan ng Iglesia Katolika for 2,000 years since its foundation by Jesus Christ our Lord Himself. Kaya antabayan nyo ako at kasama ko dito ngayon ng ating mga kaibigan, mga Catholic apologists na kilala na mga they are good apologists like Brad Arnold Maglalang, my friend who is based in Australia. He is a CFD and Catholic apologist. And also Brad Jojo Resuena based in Caloocan City, who is also a CFD and member of St. Peter's Men's Society. Pansamantala, ako lang muna dito. So we will start our live stream. Ngayon, ang ating topic is always focus, center sa Catholic Church as the one true church. O shout out agad kay Aida Yungin. She is watching us. Wave to you, sis Aida Yungin. And Brad Raymart Banjalan, watching us also. Shout out to you and wave to you, Brad Raymart Banjalan. Kaya dito naman tayo sa mga patutuon ng mga hindi natin kapananampalataya, no? The separated brothers na mga protestante. I have here a booklet. It's titled A Study in the Development of Ecclesiology, the Southern Baptist Convention by Dr. William W. Barnes. Ito si William Barnes, gumawa ng Bible commentary sa protestante. He is a Southern Baptist and then he is a professor on biblical studies, kaya naggumawa siya ng pamphlet nito, A Study in the Development of Ecclesiology. Ecclesiology meaning study of the church in the scriptures, in the Bible, and throughout history. Ito, ang author nito is a Southern Baptist. He belongs to the Southern Baptist Convention. Again, the Bible scholar and historian is Dr. William W. Barnes. He is a Southern Baptist professor. Now, dito sa, ito yung si William Barnes. He is also a commentarist ng mga Baptist Church, Southern Baptist, from 1882 to 1960. Matagal na pala ito si Professor of Church History sa Western Baptist Theological Seminary. Itong si William Wright Barnes. Kaya dito, basahin natin, dito sa kanilang A Study in the Development of Ecclesiology, ang pag-aaral nila sa pag-develop daw ng pag-aaral tungkol sa iglesia, o pahina 1 sa introduction. Basahin natin. When a Southern Baptist of the 20th century says convention or denomination, he means just about what a second century Christian meant when he said Catholic Church, that is universal church. Napakatahasan na pag-amin nito ni Dr. William Barnes, na isang Protestant commentator by biblical commentator. Nasabi niya kung ang isa daw Southern Baptist, ang sekta to denomination ni Dr. William Barnes, sa ika-20 na siglo, 20th century, magsasalita ukol sa salitang convention or denominasyon, ang ibig ng pakahulugan ay yung sinasabi ng Kristiyano ng ikalawang siglo, 1st and 2nd centuries, na ang kahulugan nito ay ang Iglesia Katolika, Catholic Church, yun yung universal church. Napakaliwanag dyan. About what a 2nd century Christian meant when he said Catholic Church, that is universal church. So, ang sinasabi pala ni Dr. Barnes, na kilala sa biblical commentarist, ito palang sa Biblia, talagang Catholic Church ang meaning, even if Southern Baptist meant convention or denomination, ang ibig sabihin nila pala ng mga Baptist Church ay no other than the Catholic Church. Amen to that, kasi Catholic Church naman talaga. O Douay-Rheims version, sinususugan ba sinasabi ni Dr. William Barnes, na kilalang biblical commentarist at church historian ng Southern Baptist? Sa Douay-Rheims version, Catholic edition, ayan, basahin nyo, napakaliwanag dyan. The Catholic Epistle of St. James the Apostle, sa Latin, Epistola Catholica ad Sancti Jacobi Apostoli. Nandito yun sa Latin Bible ko, Latin Bible. Epistola Catholica, napakaliwanag dito, ad Sancti Jacobi Apostoli. The Catholic Epistle of St. James the Apostle. Kaya yung mga Catholic epistles, the epistle is called Catholic or Universal, yung Universal Church. Sinasabi ni Dr. William Barnes sa introduction dito sa pahina 1, page 1,
A Study in the Development of Ecclesiology, the Southern Baptist Convention by Dr. William W. Barnes, na kilala, ito si Dr. Barnes, kilalang biblical comentarista ng Protestante na nirerespeto ng the whole Protestant biblical scholarship. The epistle is called Catholic or Universal, yung Universal Church. As formerly were also the two epistles of St. Peter. Kaya may Epistola Catholica ad Sancti Petri Apostoli. Yun ang Latin Vulgate Bible ni St. Jerome in the 3rd century. Then, translated by Pope St. Clement in his Clementine Recension na na-retain ng Douay-Rheims version based on the Latina Vulgata, Epistola Catholica ad Sancti Petri Apostoli. Segunda Epistola Catholica ad Sancti Petri Apostoli. The first of St. John and that of St. Jude. Kaya yung tatlong sulat ni St. John, Epistola Catholica ad Sancti Juani Apostoli. Segunda Epistola Catholica ad Sancti Juani Apostoli. No? Yun ang mga Catholic epistles at St. Jude. Ito St. Jude, basahin natin. They were not written to any particular people or particular person, hindi lang isang tao o ilan, kundi the faithful in general or universal. Ayan, napakaloy. Ibig sabihin sa buong iglesia to sinulat. Sulat ni Santiago na Katoliko na sulat para sa lahat ng Katoliko sa buong mundo, sa lahat ng Kristiyano. Epistola Catholica, sulat ni San Pedro Apostol para sa lahat ng mga Kristiyano sa universal na iglesia o Catholic Church. Ikalawang sulat ni Pedro para sa lahat ng mga Kristiyano Katoliko sa buong mundo. Unang Juan, kalawang Juan, katlong Juan, mga Katolikong sulat ni Apostol Juan para sa lahat ng mga Kristiyano sa buong mundo, sa lahat ng mga Katoliko. At Epistola Catholica ad Sancti Judei Apostoli. Ayan, Douay-Rheims version. Hindi tayo nanliling lang dito, napakaliwanag. The Catholic Epistle of St. Jude Apostle. Catholic Epistle of St. Jude Apostle. Douay-Rheims version, Catholic Bible. Epistola Catholica ad Judei Apostoli. So, tama ba itong sinasabi ng A Study in the Development of Ecclesiology by the Southern Baptist Convention, authored by Dr. William W. Barnes? Pahina 1, na when a Southern Baptist of the 20th century, meaning in the modern times, says convention or denomination, he means just about what a 2nd or 1st century Christian meant when he said Catholic Church. That is Universal Church. Pahina 1. Ay, napakaliwanag dyan. Wala tayong lukuhan, no? You can read that. Napakaliwanag. So, sinususugan ng Biblia ang pahayag ni Dr. Barnes isang Protestant scholar. At sinusugan naman ni Dr. William Barnes sa Protestant scholar na bantog ng Protestant scholar ang pahayag ng Biblia, Epistola Catholica ad Sancti Petri Apostoli, Epistola Catholica ad Sancti Jacobi Apostoli, Epistola Catholica ad Sancti Juani Apostoli, at Epistola Catholica ad Sancta Judea Apostoli, Catholic Epistle of St. Jude Apostle. Shout out to Raymart Enoch is also watching. Wave to you, Dong. Raymart Enoch, saan ka na ngayon? I hope you are working. Sister Grace Barrios, hi Brad Alvin Gitamondok. Sister Grace, shout out to you and wave to you. Wave also to Ronald Matanog Umpok, he's also watching. Shout out dyan sa mga nanood sa atin. May 6 na tayo na viewers at listeners. Sana naliwanagan po kayo. Hindi ako taong mapadling lang, sinungaling, manluloko. Kaya I based hindi sa daldal ni Brad Alvin, Chief Apologist ng Simbahang Katoliko, kundi talagang statements ng mga kilalang tao sa mundo. Dr. William Barnes is one of the leading biblical commentaries ng Baptist all over the world, at saka kinikilala lang siya at nirespeto ng mga Protestant biblical scholars all over the world. Kaya nga mga Katoliko din may respeto din sa kanya. Kaya sinususugan ang pahayag ni Dr. William Barnes, ang sinasabi ng Biblia na talagang Katoliko ang iglesia na tinatag ng ating Panginoon Kristo batay sa Matthew 16:18-19. Napakaliwanag dyan. Basahin natin ulit. King James Bible. Ito, Protestant version. King James version in the verse in Matthew 16:18-19. Ito ang ating matutunghayan at mababasa. San Mateo 16:18-19. And I say also unto thee that thou art Peter, sabi ni Kristo kay Pedro, and upon this rock. Ibig sabihin si Pedro, Petros, Kifa, yung nanrock upon this rock. Kasi kung this, demonstrative pronoun this, must be a person or a thing nearer or distant within the vicinity of the speaker. Hindi yung speaker mismo. Hindi pwedeng ako sasabihin ko, this book. This book, tapos pala, ako palang tinutukoy ko. Rock is a metaphor of another thing from the speaker. Kasi hindi pwede sasabihin ko, this. Ako na, tapos this. Upon me, hindi this. Kaya pag sabi, this rock, meaning Peter,
You are Peter, you are Petros, you are Kepha. In Hebrew, you are rock. In Greek, you are rock, you are Petros, you are Peter in English. Ikaw Pedro sa Tagalog at Cebuano. And upon this rock, upon this Kepha, upon this rock, I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. And I will give unto thee, to Peter, verse 19, the keys of the kingdom of heaven. Whatsoever thou shalt bind on earth shall be bound in heaven, and whatsoever thou shalt loose on earth shall be loosed in heaven. King James English Protestant Bible. Napakaliwanag dyan. By the way, if you are interested to buy manuals, we have manuals na ginawa namin ni Brad Engineer Ramon Gitamundok, my elder brother, the Catholic Faith Defenders Apologetics, Basic Catholic Apologetics Manual, composed of 20 topics na usually attacked by non-Catholics, mga anti-Catholics. Just PM me. PM is the key. Meron din tayong katisismo, no? The first Cebuano Bisaya translation of the Catholic Catechism of the Catholic Church, CCC in English, is ginawa ni Brad Ramon, Engineer Ramon Gitamundok, tapos tinulungan ko mag-edit, and it's now for sale. It is approved by the church, Cebuano and Bisaya version. Just PM me if you're interested to buy. Meron din tayong modules, basic Bible seminar modules, katulad nito, no? Ito is the module 7, answering ultra traditionalism, pero meron tayong basic Bible seminar 1 and 2 module. Aside from the basic Catholic apologetics module, meron din tayong Catechism of the Catholic Church, CCC in Tagalog. Meron din tayong CCC Catechism of the Catholic Church in English and in Cebuano and Bisaya. Okay? So, shoutout naman dahil dito sa mga kaibigan natin. Dito nanonood din si Brad Ronald Matanog Umpok. Shoutout ko na kanina. Si Brad Armando Losanta from Leyte. Wave to you, Brad Armando Losanta. Si Sister Rose Ann Lanohan Salin Cuevas is also watching. Wave to you, Sister Rose Ann Lanohan Salin Cuevas. Amen. Tataks FD with a humble heart. Yes, Sister Rose. Si Libran Carillo Roel, ang amigo nato asa diha gingon Roman Catholic Epistle. Catholic is applied to all Christendom. Catholic ba kayo mga Sabadista? Seventh-day Adventist Church, dapat kung Catholic is applied to all Christendom, Brad Roel Carillo Silibran, dapat Catholic Seventh-day Adventist. Hindi naman kay Catholic mga Seventh-day Adventist kasi sulpot kayo 1863 sa Amerika, yung layo. Paano maging Roman? Letter of Paul to the Romans, wala kayo doon sa Roma, nandoon kayo sa Battle Creek, Michigan. Kaya I'm sorry to tell you, Brad Roel Silibran Carillo, the more you comment on my live stream, the more na mabibistot, mabuking mga kabulaanan ng Sabadista. Armando Losanta, you're number 1. Thank you, Brother Armando Losanta. Noki Nebres, praying 3 times. Sister Faith Desnoyer is also watching. Wave to you, Sister Faith Desnoyer. So again, 6 ang watcher natin at viewers, 7. Pa-shout out from Burawen, Leyte, Elsin Sky, si Sian Sky, shout out na from Burawen, Leyte. Layo, no? Napunta ko ng Burawen last time when bebenta pa ko ng gamot dati sa Boringar, Ingelheim, no? Nung kabataan ko after college. Sian Sky is watching. Wave to you, Sian Sky, na shout out na kita. Brad Roel Carillo Silibran, badal gitabudok na ata debate unya. May debate tayo, tapos dapat ready ka na, ha? Patutunayan mo ikaw affirmative na yung remnant church, yung Seventh-day Adventist Church, ayon sa Biblia at mga referensya. Okay, deal na tayo doon. Rose Ann Lanohan Saling Cuevas, tama, yan na pala mo sulpot, booking katuloy. Sige lang, pero mga kaibigan ko to, Sister Rose Ann, ito si Roel Carillo Silibran, medyo may pagkapilyo nito Jonathan Blame ng Iglesia ni Cristo nanonood din. Ayan. Dito tayo, patuloy tayo sa Matthew 16:18-19. Patuloy yung iglesia na tinatag ni Cristo dahil may pangako siya, even the gates of hell shall not prevail against my church. Kahit ang pintuan ng kamatayan ay hindi makapapanaig laban sa kanya. Ngayon ito ay sinusugan ng talata sa Last Commission Sunday, final 3 verses of the Gospel of Matthew, chapter 28, verse 18 to 20. Basa King James Protestant Version, English, San Mateo 28:18 hanggang 20. And Jesus came and spake unto them, to the apostles, and to the church, saying, All power is given unto me in heaven and earth. Go ye therefore, and teach all nations. Ibig sabihin, lahat ng mga bansa, so Catholic, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. So lahat ng bagay itinuro ni Kristo at ng mga apostol, inahabili na sa iglesia. Wala nang bagong katuruan, wala nang bagong mga utos ng Diyos. And observe all things whatsoever I have commanded you. Ito ang pangako, the promise of Jesus. And lo, I am with you always, even unto the end of the world. Amen. Matthew 28:18, 19, 20.
Kaya ang pangako ng Panginoon Kristo, Mateo 16:18, that the gates of hell shall not prevail against it. Sinususugan dahil sinabi niya sa Mateo 28:20, sasamahan niya kanyang samahan, kanyang organisasyon, kanyang tinatag sa Mateo 16:8 kay Pedro na bato, hanggang sa katapusan ng panahon, at hindi magbubulaan at magsisinungal ang ating Panginoon Kristo. Kaya Christ is always with the church. Kaya ang church cannot be apostatized, cannot be destroyed by its enemies, cannot be destroyed and infiltrated and destroyed by the false prophets arising from even from the church, from inside the church. Kaya patuloy ang iglesia, at sinususugan naman at hindi tinututulan ng ating mga kapatid na mga Bible scholars tulad ni Dr. William Barnes sa Study in the Development of Ecclesiology, the Southern Baptist Convention. Kanina binasa natin ang page 1, dito naman tayo sa page 2. The first step in ecclesiological development was the appearance of the monarchical bishop, one bishop in one church. The presiding presbyter assumed to himself the title bishop, and others were called presbyters. They ceased altogether to be called bishops. Ay, napakaliwanag yan ang pahayag ni Dr. Barnes, because he is also a professor of church history in Southwestern Baptist Theological Seminary. 1883-1960, matagal lang patay si Dr. Barnes. Ngayon, 2021 na tayo, namatay siya 1960. So, 71 years ago na pala, no? Pero, this is still a classic. Si William Barnes kasi magaling siya na Bible commentarist ng Protestant world, kinikilala, at nire-respeto si Dr. Barnes. Sa pahina 2, sabi niya, ang una daw hakbang sa pagkatatag ng iglesia nang ito ay lumakas ay nung pagpapakita, pagsulbong ng isang monarkikong obispo, meaning a bishop that acts as a king, as a royalty, no? As ruling over the church, isang obispo sa isang iglesia. Ang namumuno na pare o presbitero ay kinikilala ang kanyang sarili sa titulong obispo. O may obispo talaga. At ang iba ay tinatawag na presbyters. Yun ang galing nun ng hango na salitang priest. Priest from the word presbyterium in the Greek, presbyters in English. They cease altogether to be called bishops. Ay napakaliwanag na mga obispo sila. They become country bishops, kopoi. The term bishops came to be limited to the chief pastor in the capital city of the province. Napakaliwanag yan. So, kada lungsod o lugar ay mga obispo ang inahalal. Sinusugan ba yan ng banal na kasulatan ng Biblia? Oo, siyempre. Kasi napakaliwanag dito. Tagalog na lang basahin natin. Titus Kapitulo 1 Timothy chapter 3 verse 1 to 5. Napakaliwanag dito. Tapat ang pasabi, unang Timoteo 1:2 ang dating Biblia, King James Tagalog version ng Protestante. Kung ang sino man ay magsisikap na maging obispo, Tagalog version ng obispo pa rin, ay mabuting gawa ang ninanasa. Itong sa Badista may obispo ba? Itong Iglesia ni Cristo na tatag ni Ginoong Felix Manalo 1914 in Punta Santana, Manila, may obispo ba? Wala eh. Hanggang ngayon, mga ministro, executive minister, mga ministro, minister of the gospel, hindi naman obispo yan. Kaya mali talaga, wala sa Biblia. So, tinutulan ng unang Timoteo 1:2, tinutulan ng biblical scholar na si Dr. William Barnes, pahina 2 sa kanyang libro, A Study in the Development of Ecclesiology for Southern Baptist Convention by Dr. William W. Barnes, no? Isang kilala at bantog na biblical scholar and church historian ng Protestante, ay mabuting gawa ang ninanasa kung magsisikap na maging obispo. Napakaliwanag, unang Timoteo 3:1. O dito naman sa unahan, sa pastoral epistle din ni St. Paul sa kay Tito, Kapitulo 1, talatang 5 hanggang 7. Ganito naman ang ating matutunghayan, Titus chapter 1 verse 5 to 7, ang dating Biblia, King James Tagalog version, letra po letra, ganito ang ating matutunghayan. Dahil dito iniwan kita sa Kreta upang husayin ng mga bagay na nagkukulang at maghalal ka ng mga matanda sa bawat bayan, mga presbyters, mga matanda sa bawat bayan. In other translations, mga elders, mga pinuno, mga pangulo sa iglesia, na gaya ng pinagbibilin ko sa iyo. Nagbibilin dito si San Pablo Apostol, isang obispo, Acts chapter 1 verse 20, King James version, obispado, bishopric. Si St. Paul din is a bishop, 1 Timothy 3:1-2, Acts chapter 20 verse 28, Titus chapter 1 verse 5 to 7. Gaya ng ipinagbilin ko sa iyo. Obispo din si Tito sa diocese dito, no, sa Creta. Kung ang isinuman ay walang kapintasan, na may mga anak na nagsipalataya na hindi masumpong sa pangligali o suwail, sapagkat dapat ng obispo pa rin talaga, tulad ng 1 Timothy chapter 3 verse 1-2, ay walang kapintasan. Palibhasa siya ay katiwala ng Diyos. Sinong katiwala ng Diyos? Letra po letra. No? Katiwala ng Diyos. Letra po letra, katiwala ng Diyos. Obispo.
Obispo ang katiwala ng Diyos, napakaliwanag dyan. Oo. Kaya hindi talaga matututulan ng mga Protestante. Sinususugan ang sinabi ni Dr. William Burns dito, ang sinasabi ng Biblia, ang mga pangulo, mga obispo, kaya mga apostol, mga obispo, Acts chapter 1 verse 20, dito sa the same Bible pa rin, no? Na Protestante na paborito nila sa Acts chapter 1 verse 20, bishopric, for it is written in the book of Psalms, quoting Psalms chapter 109 verse 8, let this habitation be desolate, and let no man dwell therein, and his bishopric, let another take bishopric, sa obispo. Acts chapter 1 verse 20. O, basahin natin ang quotation from Psalms 109 verse 8. Salmo 109 talatang Gs. Ano itong bishopric? Is this an office? Katungkulan ba to? Or an office? Yes, letra po letra. Quotations from Psalms 109 verse 8, lest these days be few. This is a quotation of Acts chapter 1 verse 20, tungkol nung namatay si Judas, pinalitan ni Matias bilang apostol at obispo na bago. Salmo 109 talatang 8, King James Version, English Version, pwede rin Tagalog. Let his days be few, and let another take his office. So sa Psalms 109 verse 8, office. Sa Acts chapter 1 verse 20, itong office na to ng apostol, bishopric, let another take. Acts chapter 1 verse 20, Psalms chapter 109 verse 8, King James Version, Protestant. Ganun din sa Tagalog. Dito sa Gawa 20:28, basahin natin. Ano itong mga katungkulan? Sa Gawa 1:20, sa Tagalog, ang dating Biblia, itong paborito ni Ginoong Eliseo Soriano ng ang dating daan at ng Iglesia ni Cristo ni Ginoong Felix Manalo na 1914, natatagta lang Punta Santa Ana, Manila. Gawa 1:20, sapagkat nasusulat sa aklat ng mga awit, quoting Psalms 109 verse 8, bayaang mawalan nawa ng tao ang kanyang tahanan, at huwag bayaang manhando ng sinuman. Bayaang kunin ng iba ang kanyang katungkulan. A direct quotation from Psalms chapter 109 verse 8, katungkulan talaga at office, ang bishopric, ang pagkaobispo, ang obispado. Gawa 1:20, ang dating Biblia, Tagalog version, letra po letra, kaya sa Katoliko, letra po letra Sa Protestante, walang letra po letra, tinutulan ang mga nakasulat sa Biblia, mga dalisay na salita at aral ng Diyos na nakasulat sa Biblia, letra po letra, tinutulan ng Sabadista, kasi wala silang obispo. Acts 1:20, 1 Timothy 3:1-2, Titus 1:5-7, Gawa 20:28, Psalms 109 verse 8, at marami pang talata ng Biblia, tinututulan ng Sabadista kasi wala silang obispo, tinututulan ng Iglesia ni Cristo ni Ginoong Felix Manalo, 1914, tinatag lang, ayon sa sex nila na rehistro, Corporation Sole, Soul Corporation pa ng kumpanya na solo yan ng mga manaluklan, ang Iglesia ni Cristo na natatag according to the Security Success Commission 1914, Punta Santa Ana, Manila lang. Kawawa naman talagang mga miyembro sa kultong yan. At lalo na itong sa 1980, kay Ginoong Eliseo Soriano ng ang dating daan, ADD, or MCGI, Members Church of God International, nakarehistro 1980 lang. Wala ding obispo. Ang IEC walang obispo. Ang MCGI, ADD walang obispo. Ang Sabadista walang obispo. Saksi ni Jehovah walang mga obispo. Ang mga born again walang obispo. Itong 50,000 kasektat denomination walang mga obispo. Kaya hindi to tunay na iglesia. Yan sa Biblia, napatunayan natin ngayon. O sige, shoutout muna tayo dito sa mga kasama natin. Sister Jean Toriontan, God bless you always. Maraming salamat, Sister Jean Toriontan, God bless you too. Cesar Doy Lungsod is watching. Shoutout at wave to you, but dong Cesar Doy Lungsod. Pa-shoutout naman, General. Yes, always I will shout you out. Basta manood ka palagi para marami kang matutunan. Rose Ann Lanuhan, Saling Cuevas, wala silang obispo kasi fake sila. Amen, Sister Rose Ann Lanuhan, Saling Cuevas. Kahit ngayon, walang mapatunayan si Roel Caribio Cerebral ng Sabadista na may bishop sila dito sa Philippines. Walang bishop. Ngayon lang yan sila sa panibagong panahon nagtuturo na may obispo, isa, dalawa. Pero wala talaga yan sa bawat lugar ng mga Sabadista, ng mga simbahan ng Sabadista sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Gayon din ang MCGI, walang obispo. Si Dalaginding na si Best Brother Eliseo Soriano na daliging din ay hindi yan obispo. Ito rin mga ministro ng Iglesia ni Cristo na kasama ni Jonathan Lim, walang obispo. Kahit si Felix Manalo, hindi yan obispo talaga. No, he's only alleging that he's a bishop, but there's a connection with the bishops in the Bible, in the scriptures, in the historical church. Kaya palpak yan. Dala-dala lang titulo, pero isa lang na obispo, hindi marami. Isa Katoliko, tulad ng sa Biblia, marami. Psalms 109 verse 8, katungkulan yan. Kaya katungkulan, marami diyang mga uupo sa katungkulan yan. The office na yan. Acts 1:20, bishopric, letra po letra. Gawa 20:28, basa. Mga obispo pa rin Gawa 20:28.
King James Tagalog version, ang dating Biblia, paborito ng mga INC at ang ADD. Basa, sabi dito sa Gawa 20:28, ingatan ninyo ang inyong sarili at ang bungkawan. Yun ang bungkawan, ano yun? Nasa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo. Sinong gumawa ng mga obispo? Ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo. So the Holy Spirit created the office, the katungkulan of the bishopric, the obispo sa Acts 1:20, Psalms 109 verse 8, ito sa Gawa 20:28. Ang Espiritu Santo ang gumawa nito. Bakit ginawa ng Espiritu Santo? Ni walang kabuluhan, nawala na sa Sabadista, nawala na sa born again, nawala na sa Sinova, nawala na sa Iglesia ni Cristo, Iglesia ni Cain, Iglesia ni Cristo, ni Felix Manalo, nawala na sa MCGI, ADD, wala nang obispo sila Ito, katungkulan na tinatag at ginawa ng Espiritu Santo, Gawa 20:28, upang pakanin niyo ang Iglesia ng Panginoon, na binili na ang kanyang sariling dugo. So, walang obispo magpapakain. Hindi yan tunay na Iglesia ni Cristo. Hindi yan tunay na Iglesia sa Diyos. Ang kinangin lang yan. Itong mga sulpots, plural, kasi marami sila, 50,000. Itong Seventh Adventist Church, itong Iglesia ni Cristo, at itong Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, ang dating daan ni Eliseo Soriano, ni Felix Manalo, ni Ellen Goldwhite, at 50,000 ka mga sulpots. With letter S, sulpots, kasi plural yan. Tama ka, Rose Ann Lanuhan, Saling Cuevas, wala lang sa obispo kasi fake sila. Sabi ni Roel, hindi nakakaya na ni Roel, nasaktan masyado si Roel kasi ang katotohanan natin, hindi niya matututulan. Si Libran Carillo Roel, pataka, Roman Cabrad Alvin, feelings na nimo. Hindi, nagbabasa ako dito, letra po letra. Ikaw, wala kang talata dyan, kaya ikaw ang feeling ka, assuming ka masyado. Roel, nagdebate ako sa yung tiyuhin mo doon sa Leyte. Nabugbog namin ni Noel. Ang kasama kong si Noel, bata pa nga yun Si Pedro nga, giklaim mo ang first pope po sa Camino, Matthew 8:14. Yes, that's true, minyo si Peter, but ang sundan natin, hindi si Pedro sa estado ng kanyang pagiging may asawa, kundi si Kristo. Si Kristo, meron bang asawa na literal? Roel, pag may nabasa ka dyan na may asawa literal si Kristo, bukod sa iglesia, buong iglesia, asawa ni Kristo in a symbolical and metaphorical and mystical manner. Pero hindi yung asawa na sinisipingan mo, pinakasal mo sa simbahan, literal na babae. Wala kang mababasa na may asawang literal na babae si Kristo. Kaya si Kristo ang sinusundan ng Santo Papa ng Roma at ng mga parit obispo. O si San Pablo, obispo. Meron ba siyang asawa? Basa. Hindi mo alam aral kasi ng demonyo ang Sabadista. Brother Well, nasasaktan ka kasi 1 Timothy 4:1-3, aral ng demonyo talaga ang turo at doktrina ng Sabadista. Doktrina ni Satanas, ni Lucifer at ng Diablo ang aral sa Sabadista. O unang Korinto kapitulo 7, talatang 27, anong utos si Pablo sa iglesia, sa mga pangulo sa iglesia? Natatali ka ba sa asawa? Huwag mong pagsikap ang ikaw ay makakalag. Unang Korinto 7:27, letra po letra. Alang utos si Pablo sa mga obispo at sa mga pari na walang asawa. Ikaw bagay kalag sa asawa? Wala ka bang asawa? Huwag kang humanap ng asawa. Ibig sabihin, huwag kang magpakasal. Huwag kang magkaroon ng asawa. Huwag kang humanap ng asawa. Sa demonyo ba yan, Roel? Pag tinutulan mo yan, ikaw sa demonyo. Nagpapakita ka lang dito. Wala kang alam sa Biblia. Sa mga letra po letra. Yang 1 Timothy 4:1-3, kayo yan. Aral ng demonyo. Mga bawal dinuguan, bawal baboy, bawal mag-asawa ng Katoliko, bawal mag-asawa ng Muslim, ng mga pagano. Pareha kayo sa Badista ng Iglesia ni Cristo. Bawal pag-asawa. Kayo ang sa demonyo. O basa, unang Timoteo 4:1-3. Ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu. Kaya sapul na sapul, sirang-siray dito. Mga sulpots hindi lang sa Badista nila Roel Carillo Silibran, pati na ng Iglesia ni Cristo nila ni Jonathan Lim, pati na ng MCGI, ADD. Kaya lumayas sa mga ADD dito sa live stream ko Nasasaktan sila kasi mga letra po letra ang binasa ko sa Biblia. Letra po letra, ito sila wala sa Biblia kasi aral demonyo, doktrina ni Satanas, doktrina ni Lucifer. Basa, unang Timoteo 4:1-3. Ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu Santo nga sa mga huling panahon, ito na yung mga sulpots, mga huling panahon, 1863, SDA, Sabadista, ADD, MCJ, 1980, Iglesia ni Cristo, 1914, mga sulpots. Huling panahon, ang iba'y magsitalikod sa pananampalataya. Hindi matalikod ng buong iglesia. Patuloy yan kasi sinamahan ni Kristo, hindi magagapi ng Hades, ng pintuan ng kamatayan, ni Satanas, ng Diablo. Matthew 16:18, pangako yan, letra po letra ng ating Panginoon Kristo. Matthew 16:18, kasi sasamahan niya. San Mateo 28:20, hanggang sa katapusan ng panahon. That is the promise of the words of our Lord and Savior Jesus Christ. At hindi magbubulanan ng ating Panginoon Kristo. Yan ay maging totoo. At
it will be fulfilled in time and history. The Church, the Catholic Church, Epistola Catholica at Sancti Petri Apostoli, the Catholic Church, which is written by the Catholic Epistle of St. James, Catholic Epistle of St. Peter, Catholic Epistle of St. John, Catholic Epistle of St. James, St. Jude, hindi ang magagapi ng Hades ayon sa pangako at hula ng ating Kristo. San Mateo 16:8 kasi sa samanya hanggang sa katapusang panahon. Mateo 28:20. Sa pamamagitan ng pagpapaimbabaw ng mga tao na nagsisipagsalita ng mga sinungalingan, ito yung mga pundador nila. Ito yung mga tao na nagsasalita ng mga sinungalingan. Mga mapagpaimbabaw tulad ni Ginong Felix Manalo na isang manyak noon, immoral na tao. Baho di moral. Grabe, mababa talaga moralidad ni Felix Manalo. Nandyan yan sa Philippine Gazette, no? Mababasa dyan. Kung mag-research kayo, i-google nyo lang. Masamang tao, rapist, no? Nang-rape. Ito din si Ellen Goldwhite. Isa din to, mapampaimbabaw. Hindi naman siya obispo. Ano siya, babae, obispa? Royal Celebran, obispa? Huwag kang kingkoy dyan, Royal Celebran. Walang maninawasin yung mga sulpots, 1863. Patunayan mo, Remnant Church kayo. Bakit may obispa kayo, mga babae? Sa Ellen Goldwhite, prophetisa. False prophet siya, mapaimbabaw. Mayabang na prophetisa, hindi naman pala. Bakit aral demonyo? Si Ellen Goldwhite, ang kanyang makasama mga Adventista, anong espiritong manghikayat at mga aral ng mga demonyo sa pamamagitan nagpapaimbabaw ng mga tao nagsipagsalita ng mga sinungalingan. Ito na yun si Eliseo Soriano ng ADD MCGI 1980 sulpots na hiniruhan ng kanilang mga saring budi na waring bakal na nagbabaga na ano yung tinuturo na aral, doktrina ng demonyo, the teachings of the demons and the devils. Verse 3, na ipinagbabawal ang pag-asawa. Ayan, bawal mag-asawa ng Katoliko. Aral nyo yan. Celebran Carillo Ruel ng Sabadista, aral nyo yan, matagal na yun ang aral na kung Sabadista ka, binyagan kang Sabadista, bawal siya mag-asawa ng Katoliko. O di bawal mag-asawa sa Katoliko, di doktrina pala ng demonyo, kasi love and marriage is universal. It is allowed by God that we have intermarriage if you love a person who is a pagan, who is a Muslim. Go on, because love is universal. That is the law of God as the law of love. Itong mga sulpot, mga doktrina ng demonyo, ayaw nung pagmamahal, pag-ibig, ipalaganap sa mga paganismo. Kaya ayaw nila mag-aral ng Buddhist, mag-asawa, ayaw nila mag-asawa ng Muslim, ayaw nila mag-asawa ng Katoliko. Lahat ng sekta na hindi sa kanila membro, ayaw nila papag-asawin. Kaya pagbabawal talaga yun, literal, doktrina at dogma yan, aral ng demonyo. Itong sulpots na SDA, Iglesia ni Cristo, MCJADD, kaya kawawa talaga, bugbog sarado sa live stream ni Brad Alvin at lalo na sa debate. Ngayong gabi, Brad Will, antayin mo pagbugbog ko sa'yo doon sa Bisdak Radio. Wala ka talagang lusot sa akin, Brad Will. Na ipinagbabawal ang pag-asawa, aral demonyo, aral ni Satanas, ni Lucifer, ng SDA, ng INC, Iglesia ni Manalo, Iglesia ni Cain, itong Iglesia ng Diyos kay Cristo, MCGI, registered in 1980 only, by Dalaginding, Eliseo Soriano, Dalaginding, na pinagbabawal na pag-utos na lumayo sa mga lamangkati. Ayan, bawal baboy, bawal dinuguan, bawal kugita, bawal ano pa dyan, na nilalang ng Diyos, o nilalang ng Diyos lahat ng bagay. Baboy ba, hindi nilalang ng Diyos? Upang tanggapin dapat, pati baboy, pati dugo, at na may pagpasalamat sa mga nagsipapalataya at nakakaalam ng katotohanan. Kaya Katoliko ang Iglesia ng katotohanan, 1 Timothy 3:15, kasi 1 Timothy 3:1-2, may obispo na tagapagturo, sapat tagapagturo, obispo. O dito, unang Timothy 3:1-2, dapat nga ang obispo ay walang kapintasan, sapat na makapagturo. Kung sapat na kapagturo, obispo, kayo may obispo kayo, pastor, ministro. Parehat ng Sabadista na sabot, Iglesia ni Cristo at dating mga manggagawa, walang obispo. Tapos yun ang tagapagturo niya, silang si Felix Manalo, the Manalo clan. Tapos dito naman sa MCJS, Eliseo Soriano lang, may kawawa naman. Tapos mga Iglesia ni Cristo, mga ministro, tapos Sabadista, mga pastor, ay hindi kayo totoo, napakaliwanag dyan. Nasaktan masyado, no? Dito naman, sumali, natuwa ang mga Katoliko dito. Drew Kaarimping is watching, wave to you, and shout out to you, Brad Drew. Rosan Lanonsalin, mga sulpot, salamat sa panood, haha, kasi kahit papaano, nakarinig kayo ng katotohanan galing kay Brad Alvin. Yes, amen, glory, hallelujah. Tama ka, sis Rose Ann Lanuhan, na at least man lang nakarinig sila ng tunay na aral ng Diyos, napakaliwanag dito sa Biblia, no? Again, patawa kayo mga sulpot, magdasal nga kayo nang mauntog kayo sa katotohanan ng fake kayo. Paano maging totoo, sister, na wala sa Biblia, outside of the Bible, 1863? Meron bang Bible na nasulat in the original Greek 1863? Sige nga, patunayan nyo. 1914, Iglesia ni Cristo ni Manalo,
kayo Jonathan Lim, meron kayong manuskrito, no? Sulat kayo ng Biblia 1914, si Felix Manalo, pinasulat ng kasulatan. Kasi dapat kung sulpot ka, tunay ka sa Diyos na galing, magsulat ka rin ng Biblia mo na may kasi ng Espiritu Santo, 2 Timothy 3:15-17. Ang Iglesia Katolika, dala-dala itong Biblia eh. Ecclesias Catholistes, kay Odias, kay Galias, kay Samaria, Gawa 9:31. Greek Bible, meron ako ditong Greek Bible. Ecclesias Catholis. Kaya napakaliwanag yan ang tunay na iglesia ng Diyos sa Biblia at ng iglesia ni Kristo. Merong Biblia pinasulat ito. Kayo nagsalin ng salin kayo, nangopya lang kayo mga protestante, makalaban ng Katoliko, nangopya kayo, ninakaw niyo ang Biblia ng Katoliko, tapos nagturo kayo, wala kayong sariling Biblia eh. Kaya sulpot kayo, ibig sabihin fake kayo, wala kayong sarili. O, aral ng Diyos daw, ng dugo, bawal kainin, kundi karne. R.R. Florante, naawa naman ako sa iyo, nagbasa nga ako 1 Timothy 4:1-3, lahat ay patanggap, lahat ba? Hindi ba kasama ang dugo, dinuguan? May lamang kati yung dinuguan, may ano yun ng malaman loob yun ng baboy. Kaya wala talaga, hindi ka pwede, wala namang pure dugo dito na binibenta sa Iglesia Katolika. Kaya yung mga dinugan, may mga lamang loob lang eh. Sabaw lang yung dugo dyan. Naawa na kung itong mga Iglesia ni Cristo, mga sulpot. Hoy, R.R. Florante, 1914 sa demonyo. Mateo 28:19, ibinigay ng lahat ng mga utos kay Kristo sa kanyang simbahan ng Katoliko. Kayong sumulpot lang 1914, tapos may bago kayong sugo, bawal dinuguan. For 2,000 years, pinakain ng dinuguan ng Panginoon Kristo at ng mga apostol. Tapos kayo ngayon, 1914, kayong magtuturo, Felix Manalo, tapos rapist at manyak. Naawa ko sa inyo, R.R. Florante, hindi ka makapasok dito. Carillo ulit, si Rowell. Ito si Rowell, gabi to. Nasasaktan to palagi pag nakapanood sa live stream ko kasi napakaliwanag. Pabalik-balik lang tong kanyang mga atake eh. Nasagot na natin to. I found no proof, pang langit ni inyo gisunod. Kaya na inyo doktrina, Brad Albing, itamunok, pang imperno. Kayo nga ang doktrina ng demonyo. Napatunayan ko, Rowell. Huwag kang magpakapalan sa mukha mo dyan, Brad Rowell. Marami na kaming santo, San Agustin. Ito San Pedro, saan na si San Pedro? San Pablo, nandun sa langit. Kasi sa Badista, Iglesia ni Cristo at MCJ ADD, nandun pa rin sa libingan, mga apostol. Ha? Hindi pa napunta ng langit. Naawa ko sa inyo. Walang nalangit si Ellen Gulet, hindi napunta ng langit kasi ang kaluluwa daw ang katawan, nandoon pa sa libingan, nandoon pa sa lupa. Kaya hindi nga sa lupa lang nasa impyerno kayo. Si Ellen Gulet ngayon, nasa impyerno, Brad Ruel, I'm sorry to tell you, walang napuntang langit na sa Badista. Walang Seventh Adventist Church na napunta ng langit ang kaluluwa ngayon kasi ang aral nyo, nasa libingan pa, nasa demonyo pa. Nasa demonyo, ibig sabihin kung nasa libingan, wala nakapunta ng langit na kaluluwa at espiritu ng namatay ng mga Adventista o Sabadista, nasa impyerno kayo nasa impyerno kayo, nagtuturo kayo ng aral ng demonyo. Bawal ng pag-aasawa, bawal ng pagkain ng lamang kape. Unang Timoteo 4:1-3. Isampal nyo yan sa mukha nyo, talatang yan, Brad Ruel. 1 Timothy 4:1-3, kawawa talaga kayo, bugbog sarado kayo dito sa live stream ko every day of this year. I'm sorry to tell you, Brad Ruel. Sorry talaga, wala talagang na punta ng langit na sa Badista, na MCGI, nag-Iglesia ni Cristo ha. Kulang na kulang talaga, Iglesia na incomplete. Rose Ann Lanuan, Salin Cuevas, kayo mga sulpot, ang siguradong mapupunta sa impyerno. Yes, tama ka, Sister Rose Ann. Ang patunay natin, Sister Rose Ann, kasi marami nating santo na namatay, nandoon na sa langit ngayon. Pahayag 7:9-14. Pahayag 19:1-8. At marami pang talata ng Biblia, Hebreo 12:22-23. Itong mga sulpot sa Badista, walang napunta ng langit. Sa kanilang aral, nandun pa daw sa libingan, wala pang kaluluwa na pasok sa langit. Ganon din ng MCGA, ng Opia din, ADD, ni Ginong Eliseo Soriano, Dalaginding, at sa grupo din ng ministro ng mga Iglesia ni Cristo, na sulpot din, 1914, ng rapist na manyak na si Ginoong Felix Manalo, FYM. Walang napunta ng langit, kawawa na sa libingan. Kaya wala talaga. Salamat na pinanood yung mga sulpot. Yes, praise the Lord, glory, hallelujah, praise the Lord, amen. Salamat na nanood kayo. Ngayon, umalis na yung iba, hindi nakayanan kasi nahihiya si Jonathan Lim ng Iglesia ni Cristo. Ang dati, yung EDD MCGI, sumusunod sa akin, pero ngayon, ayaw na kasi natatakot na kasi masasaktan talaga sila dito sa katotohanan sa Biblia. Kaya ulit, Gawa 20:28, napakaliwanag dito. Sinong gumawa sa mga apostol at mga pangulo at mga pinuno ng iglesia, ng mga obispo, ginawa kayo ng Espiritu Santo, the Holy Spirit, kay kontra ng Espiritu Santo bawal mag-asawa ng Katoliko, bawal kumain ng mga lamangkati,
1 Timothy 4:1-3, aral ng demonyo. Kaya walang obispo, kinukontra itong nakasulat, letra po letra sa Gawa 20:28, letra po letra, may obispo, ginawang katungkulan ng Holy Spirit, kinontra ng Sabadista, kinontra ng iglesia ni Cain, iglesia ni Manalo pala, at MCGI ni Dalaginding sa adang dating daan, Gawa 20:28. O ulitin ko pagbasa, ang letra po letra na sinusundan sa Iglesia Katolika na hindi tinutulan, bagkus tinanggapan na may pagpakumbaba o pagmaligtas tayo ang iglesia na binili na sa kanyang sariling dugo. Santiago 1:21, Gawa 20:28, based on Psalms 109 verse 8, Acts chapter 1 verse 20, obispado, bishopric, 1 Timothy 3:1-2, Titus chapter 1 verse 5-7, Gawa 20:28. Ang dating Biblia Tagalog version. Ingatin ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan, ng buong iglesia, na sa kanila ginawa kayo ng Espiritu Santo na na mga obispo, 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 hindi pastor ng Sabadista, hindi executive minister ng INC na si Manalo, hindi manggagawa at sugong tagabasa na tulad ni Soriano, ni Dalaginding. Wala kayo dito mga pastor at mga ministro ng mga hindi Katoliko, 50,000 kasulpot sa denominasyon. Wala kayo dito sa Biblia, wala. Katoliko lang, Gawa 20:28, upang pakanin ninyo ang iglesia ng Panginoon. Ito yung iglesia Katolika na binili ng kanyang sariling dugo. Ano yung iglesia na binili ng kanyang sariling dugo? Basahin natin dito sa Greek Bible ko. Hemen hon Ecclesias Catholistes kay Judias kay Galias kay Samaria. Napakaliwanag niyan. Acts chapter 9 verse 31, the Greek original Bible. Kaya wala talagang malusutan ng masulpot Balik tayo dito sa pahayag ni A Study in the Development of Ecclesiology by the Southern Baptist Convention, William W. Barnes. Dito sa pahina 4. Ito na ulit sinusulat ni Dr. Barnes na kilalang Bible commentarist. Administration, the development of the Christian organization. The names of the officers were the same. Bishop, kasama ng Santo Papa, bishop, because the Pope is a bishop. Presbyter, mga pari, kaparian, presbyter, presbyteros in the Greek. Deacons, meron kaming deacons, etc. Sino lang may structure na ganun? May bishop. Tatlo yun bishop, priest, and deacons. Yun mga holy office of the church. That is the Catholic Church. Sinundan lang mga Southern Baptist, hindi tinutulan ni Dr. William Barnes. Napakaliwanag, quoted from Dr. Hatch, Organization of the Early Christian Churches, lecture number 2, pahina 4, sa librong A Study in the Development of Ecclesiology, the Southern Baptist Convention by Dr. William W. Barnes. Sa pahina 5 naman, quoting from Irenaeus, Adversus Heresies, Book 3, paragraph 3, and from St. Jerome Commentarium in Titum, Commentary in Titus, the Orthodox saved themselves from disintegration by appeal to an apostolic tradition handed down in the succession of bishops, quoting Irenaeus, Adversus Heresies, Book 3, Chapter 3. So, a universal apostolic faith, meaning Catholic faith, Fides Catholica, Romans 1:8 in the translation of Venerable Bede, Saint Bede of England in the 7th century, Fides Catholica yung kat angelitay in holo to cosmo sa original Greek, sa Roma 1:8. Kaya Romans ad Romayos, Fides Catholicus. Yun yung Romans 1:8 sa Latin version, medieval Latin version ni Venerable Bede. Sinususugan, hindi tinututulan ni Dr. William W. Barnes, na isang kilalang church historian ng Protestante at biblical expert and author, scholar. Fides Catholica et Apostolica, the Catholic faith and the Apostolic faith came to be the test of orthodoxy. But that must be learned from the bishop. Hence, the bishop came to be the visible expression of the Church Catholic. Cyprian says, Saint Cyprian, a church father, the church is in the bishop and the bishop is in the church. Napakaliwanag din. Gawa 20:28. Ginawa kayo ng Espiritu Santo, inhalal kayo, ginawa kayo ng Holy Spirit, ng mga obispo upang pang-ani ng iglesia ng Panginoon, iglesia ng Diyos, na binili na yung kanilang sariling dugo. Gawa 20:28. Ang dating Biblia, King James Tagalog Version, at lahat ng Protestante at Catholic version ng Gawa, Acts chapter 20, verse 28, letra po letra yan. Sinusugan ni Dr. William Barnes that where the bishop is, there is the church. Where is the church is the bishop is. The test of orthodoxy is Fides Catholica, the Catholic faith and the Apostolic faith. Fides Catholica et Apostolica. In the 4th century, in the act of all the bishops meeting in a council, the Church Catholic found their authoritative voice and could speak and act in time and space. Napakaliwanag yan sa English, o salin natin sa Tagalog. Ako Cebuano ako, pero kasi edukado akong tao, I graduated in University of the Philippines, kaya marunong ako
direkta, hindi na isusulat sa notebook. From the English book that I am reading, I will directly translate it into Tagalog. No. Ang tamang pagtuturo, ortodoksya, ay niligtas ang kanilang sarili sa pagkawatak-watak. Dahil bakit? Paano? Sapagkat sila ay umapila sa tradisyon ng mga apostol. Ito yung apostolika na pananampalataya, apostolic faith. Sa Latin, Fides Catholica at Apostolica, pananampalatayang Katolika at Apostolika. Yun ang mababa sa letra po letra sa Roma Kapitulo 1, talatang 8. Kat angelitai in holo to cosmo kataholos. O, napakalinaw dyan. Napakalinaw, kat angelitai in holo to cosmo. Kaya yung sa medieval Latin version ni Venerable Bede in Romans chapter 1 verse 8, Fides Catholica, this is quoted by Dr. Barnes in Romans chapter 1 verse 8. O, ito ang naging saligan at batayan ng ortodoksya, ang tamang pagtuturo. At ito ay matutunan mula sa obispo mismo. Kaya sinasabi ng mga obispo, ito ang makikita na ekspresyon o palatandaan na ang iglesia ay katolika. Sa San Cipriano, isang church father o ama ng iglesia o doktor ng iglesia, nagsabi, ang iglesia ay nasa obispo at ang obispo ay nasa iglesia. The church is in the bishop and the bishop is in the church. Mula sa ika-4 na siglo, itong mga gawa ng mga obispo, nagkonsilyo sila, nagtitipon sila. Ito yung Iglesia Katolika na siya ay nagpapakita sa kanyang otorisado na boses, ng bibig, authoritative voice, na kayang magsalita at gumawa sa panahon at ng pangkalahatan. To act in time and space, ay napakaliwanag dyan. Iglesia Katolika yan. Napakaliwanag dyan. Binabasa ko yan. Basahin nyo dyan. Napakaliwanag dyan. Basahin nyo dyan. Nagbabasa lang ako ng pahayag ni Dr. Barnes. Hindi naman ako nag-ibento. Wala akong dinagdag dyan. Quotation dito sa baba, St. Irenaeus at Versus Heresis, Book 3, Chapter 3. At sino pa? St. Jerome, Commentary in Titum. Commentary ni St. Jerome kay Titus na libro. Page 6, in time, the Bishop of Rome came to be regarded by even the pagan emperor as the standard of orthodoxy. So, lahat ng mga obispo sa buong sanlibutan during the time of Christ and the Apostles, ang obispo ng Roma, ang Santo Papa, regarded daw, kahit na sa mga pagano ng mga bansa, sa emperador pa na pagano sa Holy Roman Empire, ito yung standard of orthodoxy. Kaya ito ang pamantayan kung anong tamang aral at tamang katuruan ni Kristo at ng mga apostol ayon sa Biblia. Sino ang obispo ng Roma, ang Santo Papa? Ayon ni Dr. William Barnes, pahina 6. Again, in time, the Bishop of Rome, ang Santo Papa ng Roma, came to be regarded by even the pagan emperor as the standard of orthodoxy. Ay, napakaliwanag niya, Pabasa ko sa inyo. Napakaliwanag niyan. Niloloko ko ba kayo? Basahin yung mga Catholic. Napakaliwanag dyan, one statement lang yan. Napakaliwanag dyan. Kaya sinusugan ng Biblia, ang sinasabi ng Biblia, Iglesia Katolika tinatag sa Biblia. Sinusugan ng Biblia ang sa pahayag ni Dr. William W. Barnes, a study in development of ecclesiology. The Southern Baptist Convention, pahina 6, pahina 7. The political provinces became the ecclesiastical dioceses. Meron palang diocese sa iglesia. Sa Balista, meron bang diocese? Wala eh. Yung mga iglesia ni Cristo, meron bang diocese? Ecclesiastical district? Distrito ecclesiastico, nangopya sa Katoliko. Iglesia ni Cristo, Jonathan Lim, kapal ng mukha nyo. Naawa kayo. Kakawawa naman. Walang iglesia ni Cristo dyan mababasa sa Gawa 20:28. Jonathan Lim, iglesia ng Diyos yan sa original Greek. Ecclesia Toi Theo. Ecclesia Toi Theo. Church of God. Hindi yan Church of Christ. Kaya mali ang iglesia ni Cristo sa Gawa 20:28. Maling salin si Lamsa. Si Lamsa, nagkamali ng salin dyan kasi nag-base siya sa Syriac Pesita. Later ng Syriac Pesita, 7th, 8th century na. Yung Biblia, 1st century pa to. Original Ecclesia Toi Theo, Gawa 20:28. Kaya huwag kayong manloko. Hindi kayo makakalusot dito kay Brad Alvin, Chief Roman Catholic Apologist. Kasi nag-aaral tayo. Pero in a city, the same book pa rin, a study in the development of ecclesiology by the Southern Baptist Convention, authored by Dr. William W. Barnes. Page 7, the political provinces became the ecclesiastical dioceses o may diocese, and ultimately the emperor and the senate were reproduced in the pope and the college of cardinals. Napakaliwanag sa mga dioceses. Nandito rin ang Santo Papa who rules all the dioceses of the world at mga kolehiyo ng mga kardinal. Kaya tama yung ginagawa ng Vatican. Napakaliwanag. Dito sa pahina 8, this tendency in the state conventions led in 1917 to the creation of the Executive Committee of the Southern Baptist Convention
an absolutely new institution in Southern Baptist experience. Kaya nangopya din ng Southern Baptist sa government structure at institution ng Iglesia Katolika na nasa Biblia at sa centuries. They hold faithfully to the doctrine of the Fides Catholicus. Yun ang claim ng Baptist Church. Pero the point dito, that really, the Catholic faith is the apostolic faith. Fides Catholicus et Fides Apostolica. Yun ang sinasabi ni Dr. William Barnes. No? Sinusuportahan ng nakasulat ng mga salita, mga dalisay na salita ng Diyos sa Biblia, letra po letra. Letra po letra sa Biblia. Sa Badista, wala sa Biblia. Wala ngang Saturday Sabbath for Christians in the Bible. Wala yan sa New Testament. Sa mga Hudyo, may Sabbath. Pero walang Saturday Sabbath sa mga Kristiyano. Chinalis yan si Edwin Cotto. Natalo ko lahat debatista ng mga Sabadista. Kasi walang mababasa letra po letra na sumususog doon, sumusuporta doon sa pahayag nila na Sabado na ang day of rest ng mga Christians. Ako marami akong nabasa letra po letra. Sunday, first day of the week, is the Sabbath, the day of rest for Christians. Kaya sulpot kasi 1863, laglag, wala na, umalis na si Brad Roel, hindi na kayanan. Napagkaliwanag dito. Magbasa tayo, shout out natin. Kayong mga sulpot, ang siguradong mapupunta sa impero. Nabasa ko na, Sister Rose Ann Lanuhan Salin Cuevas. Salamat sa panonood niyo mga sulpot. Sister Rose Ann again, Lanuhan Salin Cuevas. Marcos Serviday, oy brother R.R. Florante, nandito ka pala. Lumayas na siya sa Florante. Nag-comment lang inisa, biglang lumayas kasi nasaktan masyado sa letra po letra sa Biblia. Ang celebran Carillo Royal ulit. Nakukulitan si Brad Roel, nasasaktan to. Sorry Brad Roel for hurting your feelings and your sensitivities. Katotohanan lang tayo, letra po letra sa Biblia. Kay wala sulpot kay 1863. Wala sa Biblia, may 1863. Wala sa Biblia sa Ellen Gulet, propeta. Kasi walang propetisa na galing sa Amerika. Ang propetisa sa Biblia, mga Hudyo na mga babae. Kaya huwag niyong sabihin, propetisa sa Ellen Gulet. Sorry Brad Roel, wala talaga. May pagmuuban mo ang China, pulos pangangkon, ang China giangkon ng Pilipinas ug ang buan. Kamo giangkon pud tanan si Pedro, Biblia, mga Sabadista ni propeta giangkon, pulos na mo pangangkon. Lalo na kayo. Kami inangkin namin kasi amin talaga yan, amin ang Biblia, amin ang struktura ng iglesia sa unang siglo. Ikayo 1863, hindi kayo pwedeng mag-angkin kasi ang layo nyo wala kayong, you have no property at all of the church in the Bible. Even the Bible, ninakaw nyo ang Biblia. Jeremias 23, 30 hanggang 33. Itong mga bulaang propeta, Jeremiah 23:30-33, mga magnanakaw ng salita ng Diyos. Saan galing salita ng Diyos? Sa Katoliko. Ninakaw ng Sabadista ni 1863. Mga sulpots, ninakaw ng INC 1914, ginong Felix Manalo na rapist at manyak. Ninakaw ni Dalaganding Eliseo Soriano ng MCJ ADD 1980, sulpots. Vince Tisado is watching. Brad Vince Tisado, my friend na magaling na debater at Catholic defender. Alam ko, natatawa ka ngayon, Brad Vince. Yan, Brad Vince, banatan mo yan. Lumayas, Brad Vince. Nakayanan tayo. Dati sa Luneta, tayong dalawa, wala ding makakaya sa atin. Bugbog sarado makadebate mo. Ako rin. Diba, Brad Vince Tisado is a very good debater, Catholic apologist, member of CFD National, and then he is also an active member of St. Peter's Men's Society. Now, based na in Australia kasi biniyaan si Brad Vince Tisado mapunta doon sa Australia. Kaya, sana Brad Vince, you will always share your blessings to us dito kay mahirap dito sa Pilipinas, pero patuloy pa rin ang live stream natin ng ating mga debate araw-araw. Ngayong gabi, meron naman ulit tayong debate, no? Just go to my walls, 8 to 10 p.m. meron tayong debate. Shoutout ulit, Brad Vince Tisado, Tisado. Sana God bless you and your family. Mark Code Serviday, Brad Alvin Gitamundok, patunayan niya na po na hindi si Manalo ang ibong mandalagit sa Isaiah 46:11. Siyempre, Dong Mark, hindi talaga si Manalo kasi basahin lang natin ang talata. Laglag agad sa talata pa lang. Isang buklat ko lang, no, ang dating Biblia. Praise the Lord, Gloria Hallelujah. Ito yung mga milagro na nangyayari sa live stream natin. Kasi yung mga Bible ko, wala yung mga nilagayan na mga marker. Pagtanong ni Mark, Isaiah 46:11, pagbuklat ko to, tama talaga, Isaiah 46:11, praise the Lord, Gloria Hallelujah. Naka-video to. Kaya pagbuklat ko, Isaiah 46:11, nandito na agad, no? Praise the Lord, Gloria Hallelujah. Basahin natin. Na tumatawag ng ibong mandadagit mula sa silinganan ng taong gumagawa ng aking payo mula sa malayong lupain. Oo, ang aking sinalita, akin namang kapapangyarihin. Aking panukala, akin namang gagawin. Sa alin yung malayong lupain? Mula sa silanganan. Dapat the place, we should determine the place. Isaiah 46:11. Dito pa lang sa talata ng Isaiah, alaglag na agad si Felix Manalo kasi siya punta Santa Ana, Manila, Pilipinas. Punta Santa Ana,
Manila, Pilipinas. Pero ano talaga ang tunay na malayong lupain ayon dito sa Biblia? Basahin natin sa sa chapter 39 verse 3 to 6. Kapitulo 39 ng Isaias, chapter 39 verse 3 to 6. Nang magkagayoy dumating si Isaias sa propeta sa haring Ezekias at nagsabi sa kanya, anong sinabi ng mga lalaking ito? At saan nanggaling na nagseparito sila sa iyo? At sinabi ni Ezekias, sila'y nagseparito sa akin mula sa malayong lupain. Anong malayong lupain? Isaiah 39:3. Sa Babylonia. Hindi sa Pilipinas, punta sa Santa Manila. Manloloko, Iglesia ni Manalo. Manloloko talaga kayo. Mula pa kay yung tagapagtatag ng pundador na rapist na hayok sa laman na si Felix Manalo, mga rapist at mga manyak, hindi pwede kayo makaintindi sa Biblia. Kaya yung malayong lupain sa Isaiah 46:11, ang tinutukoy nun, Babylonia sa panahon ni Isaias at ni Haring Ezekias. Saan mababasa? Letra por letra sa Iglesia Katolika sa Biblia. Letra por letra. Letter by letter. Mababasa. Teksto, talata, Isaiah 39:3. Kaya laglag agad si Felix Manalo eh. Sa lugar palang pinanggalingan, malayong lupa, Babylonia pala, Isaiah 39:3. Ito ang gumagawa ng aking payo. Na 5 dito, Isaiah 41:2-25. Sino to? Isaiah 41:2 and 25. Sa kanya'y tinawag na katwiran. Sino magbangon ng isa na mula sa silanganan? Sa kanyang paanan, siya nagbibigay ng bansa sa harap niya at pinagpuno niya siya sa mga hari. Si Felix Manalo ba nagpupuno sa mga hari, sa mga bansa? Doon sa silanganan, in the Middle East, or even in near Israel, as a nation, Pilipinas, punta Santa Ana, Manila, nandun na siya sa bodega ng pier, bodega ng pier. Kawawa naman tong manyak na to. Nakapagtatag ng Ingles, maraming manloloko. Ngayon, ang kaluluwa ni Manalo, nandoon na sa impyerno. Sabi niya ng isang member niya na nagpakita ng panaginip si Manalo na nandoon na pala siya sa impyerno, na kanyang tinawag na katwiran sa kanyang paanan, siya nagbigay ng mga bansa sa harap niya at pinagpuno niya siya sa mga hari. Kanyang ibinigay sila na parang alabok sa kanyang tabak. May tabak ba si Felix Manalo? Wala naman. Na parang pinaspas na dayami sa kanyang busog. Talatang 25, may ibinangon ako mula sa hilagaan. Mula din sa hilagaan. Si Manalo ba mula sa hilagaan? Kung claim niya sa silinganan lang siya, hindi na agad siya sa hilagaan. Kaya lalaglag na naman. At siya'y dumating mula sa sikatan ng araw, ay tumatawag siya sa aking pangalan. At siya'y paroon sa mga pinuno na parang simento, at parang nang nagpapalayok na yumurok sa putik na malakit. O sinong pinuno ng bansa, na presidente ng bansa, na kinausap ni Felix Manalo? Aber, Isaiah 41, talatang 2, na pinamunuan niya. May mga presidente ba ng bansa, mga prime ministers ng mga bansa na niyurakan ni Felix Manalo, nag-under sa kanya, lumud sa kanya, natakot sa kanya? Wala nga siyang nabisita. Isaiah 41 verse 2, talatang 25, wala siyang niruwakan na hari. Kaya laglag na naman si Felix Manalo. Napakaliwanag dito, na taong gumagawa ng aking payo, aking sinalita, aking na mga papangyarihin. Sino to? Isaiah 44:28. Paliwanag, King James, ang dating Biblia. Sino talaga ang identity nitong tao na to, na ibong mangdadagit? Isaiah 44:28 at Isaiah 45:1-2. Basa ang dating Biblia. Nagsasabi tungkol kay sino? Zero, letra po letra, zero, siya rin zero. Isaiah 44:28, nagsasabi tungkol kay Zero, siya'y aking pastor. Yun yung si Zero, hindi si Felix Manalo. Sinabi na nagsasabi tungkol kay FYM, Felix Manalo, na rapist at immoral na tao. Maraming ni-rape ng mga asawa ng mga ministro. Si Zero to, kasi si Zero nagpasuko ng mga bansa mula sa Babylonia, sa hari. Isaiah 39:3, sa malayong lupain, Babylonia, letra po letra, hindi malayong lupain, punta Santa Ana, Manila. Walang mabasa-basa sa Biblia. Nasa isip lang, sa dulo ng dilat ng mga sinungaling ng mga ministro ng mga iglesia ni Cain. Iglesia ng COVID. Iglesia ng kriminal. Siya aking pastor. Sino? Si Zero. At isasagawa ng lahat kong payo o kaligayahan. Tamang-tama sa Isaiah 46:11, letra po letra, natupad kay Zero. Letra po letra, yun ang panindigan ng mga Bible scholars ng Katoliko at Protestante. Letra po letra, si Zero yun, saring Zero yun, hindi si Felix Manalo o kahit sino man. Isaiah 44:28, at isasagawa ang lahat ng aking kaligayahan, inibig sabihin ng aking payo, na nagsasabi siya rin tungkol sa Jerusalem. Jerusalem pala, hindi punta sa Santa Ana, Manila, Philippines. Jerusalem nga
This is symbolizing Christ. King Cyrus of Persia and Babylon is symbolizing the coming of Christ, who is the King of Kings of all the world. Is Revelation chapter 17 verse 14 to 16, Revelation chapter 19 verse 14 to 16. King of Kings and Lord of Lords si Kristo, na ito shadowed by King Cyrus of Persia, na nagsasabi na rin tungkol sa Jerusalem, hindi Pilipinas, lalo na hindi Punta Santa Ana, Manila. Siya ay magtatayo at sa templo ang iyong patibayan ay malalagay. Napakaliwanag dyan. Tapos ito si Felix Manalo, inangkin siya nagtayo ng Iglesia ni Cristo sa Pilipinas, ayon sa Security Exchange Commission na rehistro 1914, Punta Santa Ana, Manila. Ang kapal ng mukha nitong si Felix Manalo, ang kin yung Isaiah 46:11. Manalo, hindi yun ikaw, mga ministro. Hoy, dalaginding na payatot. Ikaw, si Michael Sandoval, ikaw na lang madaldal dito sa Pilipinas eh. Alam ko, takot ka kay Brad Alvin Gitamdok, Chief Apologist, sinusundan mo mga debate ko at programa ko. I already arose from an international debater. Ikaw nga siguro, Michael Sandoval, padaldal-daldal ka yan, inaatake mo si Wendell Talibong. I know, hindi ka marunong mag-English eh. Saan ka yata nag-aaral? Sa New Era University? Kontra mo dito, UP graduate? Sige, marap ka sa akin. Yung i-claim mo, patunayan nyo, Isaiah 46:11. Dati, naduloko nyo si Denmark Santiago, buti nakaalis dyan. Sa demonyo yung simbahan, natatag ng yung mukhang ataol na iglesia nyo dyan, simbahan na malaki dyan sa Diliman, na pinamunuan at dyan nakatira si Lucifer, si Satanas na demonyo. Marcos Servidey, Brad Alvin Gitamundok, yun, napatunayan ko na hindi si Felix Manalo ang ibong mandalagit sa Isaiah 46:11. Shout out Jervin Aplicador, Generali is watching. Brad Jervin, kumusta? Elizar Bulala is also watching. Shout out to you. Jonathan Lim, hindi makayana, no? Sa Biblia ka bumasi, nagbasa ko ng Biblia, letra po letra, wala ditong Felix Manalo. Huwag kayong magbase sa Pasugo Magazine, Jonathan Lim. Nakakahiya ka, puro ka pasugo. Kaya ka napasubo ka sa demonyo. Kami dito puro Biblia eh. Isaiah 46:11, ang dako, ang lugar, Babylonia, mula sa malayong lupa. Letra po letra yan, Isaiah 39:3, basahin mo sa Biblia. Gumawa ng kaligayahan at buong payo ng Diyos. Isaiah 44:28, letra po letra yan. Sino yan? Si Ciro yan. Hindi yan si Felix Manalo. Letra po letra, si Ciro. Isaiah 44:28, katuparan ng Isaiah 46:11. Ang ginawa din, nagpasuko ng mga hari. Meron bang pinasuko na hari si Felix Manalo na rapist at manyak? Wala. Letra po letra uli yan. Isaiah 41:3, 25. Kaya hindi yan si Felix Manalo. Nahihiya ka na dyan eh. Kaya ganyan ka eh. Ilatag mo sana, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ay mababasa sa Biblia ng salitang Tagalog o English. Hindi mo nabasa. English to eh. Bulag ka kasi, bingi ka. Hindi ka nanonood ng English. Basahin natin. Meron ba dito Iglesia ni Cristo? Sulat ng Iglesia ni Cristo ni San Juan Apostol? Sulat ng Iglesia ni Cristo ni San Pablo Apostol? Wala kang mababasan ganyan. Basa dito. Kasi bulag ka kasi o siguro late ka lang. Napakadinawanag dyan. The Catholic Epistle of St. James the Apostle. Ano pala si St. James? Katoliko. Kasi sumulat ng katolikong sulat. Ayan, naglag ka na. English version na. Ito pa, pangalawa pa. Ayan. The Catholic Epistle of St. Jude Apostle. Dalawa na. Laglag ka na. I-base yan on the Latin version. Epistola Catholica ad Sancti Petri Apostoli. Epistola Catholica ad Sancti Jacobi Apostoli. Epistola Catholica ad Sancti Judei Apostoli. Epistola Catholica ad Sancti Juani Apostoli. Epistola Catholica ad Sancti Petri Apostoli. Hindi mo matutunan based on the Latin, Latina Vulgata, yung English Duerens version. Letra po letra nga sa amin. Sa inyo wala. Sa amin, letra po letra sa Katoliko. Ngayon sa English, sa Tagalog naman, dito, ang dating Biblia. Huwag kang tanga at bingi. Sabihin mo kay Payatot at dalaginding ng Iglesia ni Cristo na si Michael Sandoval, halapin ako sa debate. Huy, Jonathan Lim, mga duwag kayo. Bayot, bakla. Harapin niyo si Badalvin Gitamulok, Chief Apologist, para magkaliwanagan tayo, magka-showdown tayo. Papahiya kita, Michael Sandoval, Payatot, dalaganding. Hindi ka manalo sa akin, kahit nasuntukan pa. Sorry lang, hindi pala suntukan, naawa ko dito, wag na lang natin to sila suntukin eh. Mga Payatot, wala, hindi naman marunong magkarate, naawa tayo. Ito, babasa ko ng talata ha, mga Katoliko. Bantayan nyo. Ako natatawa ko dito kasi mga joker itong makalaban natin, nakakatawa talaga. Minsan din nakakalungkot kasi na demonyo eh, nasaniban to sila.
O bakit Katoliko? Kasi ang Katoliko, pangkalahatan. Yan sa University of the Philippines, kasi nang-graduate ako, diksyonaryo ng Pilipinas, University of the Philippines na edisyon. Lahat ng edisyon ng Dictionary of the UP, University of the Philippines, basahin mo, Catholic, Universal, meaning pangkalahatan para sa lahat ng mga bansa. Para sa lahat ng mga bansa, pangkalahatan, Universal, Catholic. Yun yung dictionary ng UP, ipalibasa kayo, New Era University. Yung New Era University, babang standard noon sa mga examination ng board exam, bagsak na yan. Laki ng porsyento ng bagsak kasi mga bobo dyan. Hebreo 12, basa na. Talatang 22 hanggang 23. Ito, Iglesia Katolika sa Tagalog version ng dating Biblia. Kaya bantayan nyo ha, MCGI 1980, showdown to at Iglesia ni Cristo. Mahiya kayo pag nabasa ko, magpaputol kayo sa dila nyo. Huwag na lang sa ulo. Sa liig. Kasi siguro kung tagpasan sa liig sa Luneta, Eliseo Soriano at Banalo, mapuputulan ng ulo yung lahat ng mga ministro ng Iglesia ni Cristo, ang kalaban, Chief Roman Catholic Apologist. Kasi mga kalaban natin, mga Katoliko, malakas tayo. Hindi tayo mabubuwag at magagapi at matatalo kahit sa debatyan. You cannot defeat Chief Roman Catholic Apologist because I am given the power of invincibility by our CBCP, the Catholic Bishops Conference of the Philippines. Walang makakatalo kay Alvin Gitamundok hanggang sa araw ng aking kamatayan because I'm gifted with invincibility. Meaning, you look in the dictionary, invincibility meaning invincible. Nakabaluti ako ng aral at panampalataya ng Iglesia Katolika kahit makasalanan ako. Pag I am in a public debate and I am doing live stream, hindi ako magagapi at matatalo sapagkat nakabaluti ako ng baluti ng armadura ng Espiritu Santo, sabi ng mga obispo. Hebreo 12, 22, 23, basa sa Andang Katoliko sa Tagalog version. Datapwat nagsilapit kayo sa bundok ng Sion at sa bayan ng Diyos na buhay. Ito yung mga Katoliko ng mga santo sa langit. Hindi ito sa badista na sulpot na wala pang napunta ng langit. Lalo na INC 1914, wala pang napunta ng langit. Pati si Felix Manalo. Ang ADDD 1980, sulpot din, wala pa napunta ng langit. Lahat ng mga sulpot na yan, puro nasa libingan pa, nasa impyerno pa. Kasi sa demonyo lahat yan, 50,000 kasulpot. Patuloy pagbasa sa Jerusalem, sa kalangitan o sa kalingitan, kasama mga santo, mga anghel, at sa mga di mabiling na hubot ng mga anghel. 23, showdown ha, Catholic Church. 23 sa Tagalog ha. Sabi ng UP Dictionary, ang Catholic, pangkalahatan. Pangkalahatan, Catholic o Universal, lahat ng bansa. Pangkalahatan, Catholic, Universal. 23, Hebreo 12:23, showdown. Sa pangkalatang pulong at iglesia. Ayan, nabasa. Ayan. Ayan ha. Ayan o. Pangkalatang pulong at iglesia. Ayan, ayan. King James Tagalog version ng dating Biblia. Wala na. Panalo ng Katoliko. O Jonathan Lim, ano pang gusto mo? Lumayas Jonathan Lim. Nakakaawa to talaga itong makalaban natin, bugbog sarado. O shoutout naman tayo. O Celebran Ruel, nasasaktan talaga. Malingaw lang ko ni mo Brad, analingaw ka ba sana para matuto ka. Kahit naman hindi ngayon ka Ruel, bumalik sa Katoliko later when you magpinal ka na, maghirap ka na paginawa, bumalik ka sa Katoliko, tumawag ka na pare. Okay lang sa akin. May lingaw lang ko ni mo Brad, Alvin Gitamundok, ikatawag ko anong imong facts based on feelings. Hindi, facts based on feelings to, letra po letra, showdown, letra po letra. Kayo wala sa Biblia Saturday, Sabbath, wala feeling nyo yung Sabado. Wala yan. Wala sa Biblia yan. Elizar Bulala, padayon Brad Alvin, watching from Bahrain. Salamat Brad Elizar Bulala, tulungan mo naman ang ministry natin, ang apostolate ni Brad Alvin, kasi COVID ngayon, hindi ako makapunta sa ibang mga probinsya to make a seminar. Kaya dito lang tayo nag sa live stream at sa mga debatihan sa online. Vince Tisado, nakakatawa talaga Brad. tama ka Brad Vince, alam kong sakit ng tiyan mo dyan sa tawa. Banatan mo mga sulpot Brad Alvin. Yes, banatan ko yan, araw-araw ko yan, gabi-gabi yan, debate, bugbugin ko yan ng umaga, bugbugin ko ng gabi, hindi na yun makatulog hanggang bumalik sa Katoliko. Vince Tisado, nasa work ako, naka-headset lang ako, nakikinig sa'yo. Thanks for watching and listening Brad Vince. Loyal friend ko ito si Brad Vince. Nung araw nag-away din kami nito, pero nagkabalikan kami kasi isang bahay lang tayo, we are a family in the Catholic Church. Kung mga ngaral ka, dapat may pagpahinood. O kayo ba, Jonathan Lim, magpapahinood? Tingnan mo yung pangaral ni Payatot na dalaginding ng Iglesia ni Cristo. Alam ko, bakla yan, dalaginding yan. Tingnan mo mangaral, puro pangakatake kay Eliseo Soriano.
puro pamimorsional attack kay Wendell Talibong. May pagpapahinood ba yan? Buti pa yung bata marunong magbasa. Hindi ba marunong magbasa? Binasa ko lang letra po letra. Kayo nga hindi marunong magbasa. Pinagbawalan kayo na magbasa ng Biblia. Alam ko yan. Maraming iglesia ni Cristo nag-convert sa Katoliko. Nagsabi sa akin, nagsumbong, Brad Alvin. Nung iglesia pa kami, pinagbawalan kayo na magbasa ng Biblia. Dapat lang daw magtanong sa ministro. Ayan. Pero ikaw, iglesia ni Manalo ang basa mo. Kaya nga, iglesia ni Manalo, sino bang nagtatag? Securities Exchange Commission. Anong record doon? Inamin ng Pasugo Magasinyo na si Felix Manalo ay tunay na tagapagtatag ng iglesia ni Cristo sa Punta Santa Ana, Manila, 1914, July 27. At sinusugan niyan at sinuportahan ng Securities Exchange Commission na rehistro nyo. Huwag kayong mahiya dyan. Pagkapala na lang kayo dyan. Ibong mandalagit ng panty si Manalo. Sakit ng tuyan ko, natawa 1,000 Talibay is watching, wave to you, Talibay. Mary Balani is watching. Mary Balani, wave to you. Resty Balios Carolina is watching, wave to you. Shout out with Resty Balios Carolina. Palaging fan natin to si Badresty. Kaibigan ko to from Southern Leyte. Isa na CFD. Marcod Survey Day. Sulit talaga. Data ko dito pag nanood. Butas Isaias 46:11 si Manalo. Kaya nasaktan masyado. Dong Mark is from Calbayog City, Diocese of Calbayog. I am the chief apologist assigned by Bishop Bong Boy. Bishop Boy ng Calbayog City. I'm the chief apologist of Diocese of Calbayog. Ito pa, Brad Alvin, kita mundo gano katotoo na si Felix ang anghel sa kasikatan ng araw sa Revelations 7:1-3. O sige, sagutin natin yan, Dong Mark. Luis Basco is watching, wave to you, Brad Luis Basco. Wincy Sado, bakit si Michael Payatot na lang nagngangawa sa TV niya? Ikaw, yun ang dalaginding. Brad Wins, tulungan mo ko pagsabi nito sa mga CFD na may bagong discovery si Brad Alvin. Si Bes yung dalaginding sa MCJ ADD. May discovery naman siya na personality, dalaginding din ng INC, Iglesia ni Cristo. Sino? Ito si Payatot. Michael Sandabal, dalaginding ng INC. Duwag to ayaw to makaharap sa akin. Asa na si Parbat, si Joe, pinagpahinga na ni COVID. Iglesia ni COVID nga, Iglesia ni COVID. Brad Vince Tisado, Brad Silibran Carillo Roel is watching, wave to you, Brad Roel. Patuloy pagpanood at pakinig sa akin para matuto ka at mag-convert ka later. Bob Asonyo Kikilat is watching, wave to you, Bob Asonyo Kikilat. Jonathan Lim, sabi mo hindi ka matatalo sa debate. Yung debate ni kay Joe, di bugbog sarado si Joe doon. Sa inyo lang, opinion nyo na nanalo si Joe. Bakit natalo si Joe? Jonathan Lee, makinig ha. Kasi yung Isaiah 43:6, Isaiah chapter 43 verse 6, ang Hebrew at Aramaic word doon, katseh, Q-A-T-S-E-H. Ang plural daw, nandoon daw. Sabi ni Joe Ventilasyon, nag-blapping to si Joe patunog niya, marunong siya sa Greek. Ako, sa Hebrew at sa Aramaic, ako may libro ako Kaya hindi ako blapping kasi may libro ako. Si Joe wala, bibig lang. Brinlaf niya ang buong mundo, akala niya bubutay lahat sa Hebrew at Aramaic. Kung may libro siya, wala. Katsbay daw yun, walang katsbay sa Isaiah 43:6. Pag may katsbay sa Isaiah 43:6, sabihin mo Jonathan Lim, si Joby at si EVM, paputol ako ng ulo dito, maglaslas ako dito sa liig ko, sa live stream ko, pag may mabasa kay katsbay, letra po letra sa Hebrew at Aramaic, walang katsbay doon sa Isaiah 43:6, katsay doon. Yun ang sabihin ko sa'yo, nga ka, si Joby ang natalo doon, bugbog sarado from start to finish, lalo na sa mga tindigan ko. Nakakawawa ka naman, wala kang may sagot. Yung debate, yung debater nyo ang walang may sagot, puro hindi maintindihan mga sagot mo. Naintindihan namin na walang sagot si Joby. Naawa ko sa inyo. Mary Jane Pulgar, Panginin Tumang is watching. Hi and shout out to Sister Mary Jane Pulgar, Panginin. Manuel Gloria Gentoba is watching. Hello. Wave to you, Brad Manuel Gloria Gentoba. Mary Jane Pulgar, Panginin Tumang, katawa ka, Brad Alvin. Sobra pa. Sakit ng tiyan ko dito, Sister Mary Jane, kasi malalantad kasi dito, mabuking, mabisto. Yung mga kasinungalingan nila, kabulaanan ng mga Iglesia ni Cristo, mga sulpots 1914, na tinatag lang isang manyak at rapist. Ito namang 1980 na MCJ EDD, tinatag din isang bakla, na rapist din ng bakla, rapist ng lalaki. At itong 1863 na sabadista na tinatag lang ng babae, ng ungo nga babae sa Amerika. Si Brad Wendell pa kalabanin nila, madaming libro ng mga reference. Yes, tama, amen. Kaibigan ko yung si Brad Wendell Talibong, Mary Jane Pulgar, Panginin Tumang.
Oh, Freddy Lisada is watching. Hi, Brad Fred Lisada. Shout out to you and wave to you. And again, to Sister Dorothy Adriano, isang born again, pero mabait ito sa Sister Dorothy. Hindi to nangakatake sa Katoliko. She is very good relationship with Catholic. Oh, ang ganda, no? Oh, o dito nagrereklamo si Jonathan Lim, Alvin Gitamundok, ang ibig sabihin mo, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Siyempre, ano naman ang pangkalahatan? Nasa sa langit. Kayo ba, Iglesia ni Cristo, nasa langit? Wala nga kaluluwa nasa langit na punta na membro ng Iglesia ni Cristo. Alam nyo yan, aral nyo yan, ang kaluluwa nandyan pa sa menteryo, sa libingan. Anong katarantaduhan ng aral nyo? Kayo, Iglesia ni Cristo sa Biblia? Wala kayo sa langit for example, apostolika, kasi mga apostol namin nandoon sa langit. Yung mga apostol nyo wala pa sa langit. Yung nagtuturo ang Iglesia ni Cristo, ang dating daan, 1980, sulpot ni Bes, ni Dalaganding, at itong sulpot na kay Rapist Manyak na mga Manalo, at saka itong grupo ng Sabadista na wala pa daw napunta ng langit, pati ng mga apostol, ha? Pati daw ng mga apostol. Itinitutulan nito ang dating Biblia, puro letra po letra, gawa on Apocalypse, Revelations, pahayag, chapter 18, verse 20, 18-20, ng pahayag, basa, maggalak ka tungkol sa kanya o langit, sinong nasa sa langit, at kayong mga banal, mga santo, at kayong mga santo, at kayong mga apostol. Ito ang apostolika na pananampalataya, mga apostol, mga santo, mga banal, ang kaluluwa nila, spirito, nandoon sa langit. Hebreo 12, 22, 23, yun yung Katoliko. At kayong mga apostol, at kayong mga propeta, sapagkat inahatol ng Diyos ang inyong hatol sa kanya, maggalak kayo o langit, sinong nasa langit, mga banal, mga santo, mga apostol, napakaliwalag, mga propeta. Yun yung binasa ko ganina, itong Apocalypse 18:20, sa Hebreo talatang 12, talatang 22, 23, basa ulit, letra po letra sa Katoliko, letra po letra sa UP Dictionary, pangkalahatan, ibig sabihin universal para sa lahat ng mga bansa, pangkalahatan para sa lahat ng mga bansa, basa, Hebreo 12:23, ang dating Biblia. Sa pangkalahatang tulong at iglesia, kaya iglesia, church, pangkalahatang tulong Catholic, UP Dictionary, pangkalatan para sa lahat ng bansa, Catholic, Universal, pulong at iglesia, church, Catholic Church, Hebreo 12:23. Iglesia ni Cristo yan. Jonathan Lim, wala kayong member na santo, na propeta at apostol na nandun sa langit, si Pedro, lahat ng mga apostol, ang kaluluwa na nasa langit na, 2 talata, tutulan mo yan, sa demonyo ka talaga Mga antikristo talaga kayo, 2 talata, tutulan nyo. Sulat ni Pablo, letra po letra, pangkalahatan, Catholic, Universal, pulong at iglesia, church, Catholic Church, Hebreo 12:22-23. Tapos sa gawa, Apocalypse, Revelations, pahayag, kapitulo 18, talatang 20, o langit, magalak kayo. Hindi pala kayo nagalak na sa langit, nandoon ng mga santo, mga banal, mga apostol, mga propeta, at lahat ng mga banal. Anong katarantuduhan yung mga aral ng demonyo Sa demonyo yung aral nyo 1 Timothy 4:1-3, kayo mga Iglesia ni Cristo, tulad kayo ng Sabadista ko, tulad kayo ng dating daan ng 1980 sulpots din, nagtuturo ko ro, aral ng demonyo. 1 Timothy 4:1-3, ano yung aral ng demonyo tinuturo nyo? Bawal mag-asawa pag Iglesia ni Cristo ka, Iglesia ni Cain, bawal mag-asawa ng Katoliko, bawal mag-asawa ng Islam, bawal mag-asawa ng hindi ka pananampalataya, kasi aral ng demonyo. Kawawa kayo, nabugbog kayo sarado dito. Hanggang ngayon, dito na lang tayo. Kasi I will be back to have a live stream. Medyo inuubo pa ako kasi bago pa lang ako na gumaling sa aking sakit na pneumocystis. Salamat po sa pagtulong ni Brad Vincencio Tisado, ni Brad Arnold Maglalang, mga mababait ko yan na makaibigan. Ayaw yan na mamatay ako. Gusto yan, mabuhay pa ako. Kaya alam nila na naghingal ako, magpapadala ng pera para ma-hospital ako para mabuhay po si Brad Alvin, para bugbugin pa araw-araw sa taong ito. I promise you, bubugbugin ko talaga yung mga aral demonyo na yan. Hanggang dito na lang, hanggang sa pagbabalik ko mamaya. We will be back at 6-7 na live stream, at 8-10 p.m. debate naman mamayang gabi. Maraming salamat at sa iyong pagtangkilik, pagsunod sa akin na mababa niyong apologies, but this ship delegated chief apologist. Ito si Brad Alvin Gitamundok, mamaalam na see you sa inyo till the next time our live stream. Let us pray to offer the prayers to God. Atin inipagdasal ang ating makalaban sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Our Father, art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us, and bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is thy fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at our hour of death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit,
as it was in the beginning, Son, never shall be world without the name. O my Jesus, forgive us our sins. Save us from the fires of death. And lead us to heaven, especially those who be blessed with the divine mercy. Lord, take away the COVID pandemic from our land, from the face of the earth, especially here in the Philippines. Deliver us from evil, O Lord, from disease and sickness. Shower us with your graces and your love forever and ever, as we make the sign of the Holy Cross in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Shout out pa, Sister Mary Jane Pulgar, Panginin Tumang, Brad Alvin, tinanong ni Father Darwin kung nasapian ng demonyo, kung takot siya kay Felix Manalo. Tumawa yung nasapian ng demonyo. Ang sabi pa, hindi siya takot kasi fake daw si Manalo. Totoo yan, sabi ni Father Darwin, kasi exorcist sa Father Darwin Gitgano, kaibigan ni Father Darwin sa taga Bohol. Sige, Brad Ruel, Careles Silibran, ha? No hurt feelings. Continue lang, Brad Alvin, sa imong facts. You are entitled to your opinion, Brad Ruel, pero binasa ko dito, Biblia to, hindi to comics. Tulad ng ginagawa ng Sabadista, gumagawa ng mga libro-libro, katang isip. Dr. Barnes, mga scholars to ng Katoliko. Biblia din, Catholic, epistle, at Greek Bible. Kaya maraming salamat ulit sa inyong pagtangkili. Goodbye, good afternoon, and God bless. Bye-bye po. By the way, these are all uploaded sa YouTube account ko, RDM Generals. Badwins! Bye-bye, Badwins.